Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur, JFS! Yay! Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iiba ang dahilan. Spreading love, happiness, and good vibes yan ang atin sa inyo ng JFS Petals and Services. Hi mga ka-JFS, I am your Kuya Bibs, si Tony Lancero, ang Mamas Bay Vlogger ng Camarines Sur sa ngayon, at ako na naman ang makakasama nyo at maghatid ng pagmamahal dahil ako ang love ambassador ng JFS Petals and Services, because we don't just create, we captivate. Kung sa mga nakaraang araw ay dinayo namin ang iba't ibang sulok ng Bicolandia para pasayahin ang mga mahal nating kababayan. Ngayon naman nandito tayo sa San Fernando, Camarines Sur para sorpresahin si Ma'am Norma na magdiriwang ng kanyang kaarawan. And this is your Kuya Bibs Trivia. Alam nyo ba na ang San Fernando, Camarines Sur ay maliit lamang na bayan ng Camarines Sur? Pero ang sabi nga nila, huwag mong mamaliitin kahit maliit. Dahil marami silang mga angking magagandang tanawin at pasyalan dito. At isa na dito ang isa sa pinagmamalaki nilang produkto, ang kakao. Kaya naman meron sila ditong tinaguriang Cacao Festival. Kaya sa lahat dyan na mahilig gumala, maglakwatsa, talagang lagi dapat nyong ilagay sa travel list nyo ang San Fernando. Pero bago ang lahat, bago natin simulan, tingnan na muna natin ang mga packages na pig-prepare ng kanyang mga mahal sa buhay kasama ang JFS Petals and Services. So meron tayo ditong lumpiang Shanghai, may Rapa Bell's cake, may bilao ng pansit gisado, may sapin-sapin, meron tayong fried chicken, at meron tayong ang chocolate bouquet with 10,000 pesos. And for our social media account, please like and follow us on Facebook, Instagram, and YouTube at JFS Petals and Services. And to promote my own social media account, please like and follow my Facebook, Instagram, and YouTube at Tony Lancero. Kahit ano pang hinihintay nyo, samahan nyo kami dito sa San Fernando, Camarines Sur para surprisahin si Mama Norma. Let's go! Kami sa may area, hinahanap na lang po namin yung bahay po ni Ma'am Norma para po sa mga. Kaya keep watching and don't forget to subscribe. Si Ma'am Norma po, taga dito po. Hello po. Hi ma'am. Si Ma'am Norma po. Si Ma'am Norma po. Ay, ano nga na? Si Ma'am Norma po. Norma. Opo. Urias. Korea. Urias. Ay ma'am, ano po, ma-deliver po kami ng tayo. Ano po kayo sis? Ayun po. Nag-order po si Ma'am Susan ng tiles po. I-deliver na lang po ng video. Ano po? Ma-deliver na po kami ma'am ng tiles. Nag-order po kayo sa muyang si ano. Ay, hindi po. Bawal po. Ano po? Ano po kami ng ano? Ng tiles po. Ma-deliver po. Kinang Susan po from Japan. Mapapicture lang po ako ma'am. Tapos ma'am, paano? Para na hapon po. Mapapicture lang po ako ma'am na nakuha po nito yung tiles. Pati ito yung ma'am ano. Itong resibo. Yan na ma'am. Ano ma'am, mapapicture lang po kami mananalasik na po dito yung ano. Ito yung tiles. Galing na lang po na ma'am. Tapos ma'am, sa resibo ma'am, yawan po duman ma'am. Sabi dapat po na ma'am Susan, ikaw na lang dapat po ma'am ang ano, ang singilon ma'am.
13,500 po ito, ma'am. Dami po. Ano ma'am ang okasyon ng kadako tao, ma'am? Ano ma'am ang okasyon ng kadako tao? Birthday ka rin. May birthday. Ay kadako may birthday. Pero tao ako. Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iiba ang dahilan ng aking paghinga. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to... Lagi ko na po. Yes, birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan, Mama Old, happy birthday po sa inyo. Happy talaga. Happy po Happy, talaga. happy. At ang dami nyo naman pong supporters, ma'am. Oh, mga ano yan? Grabe po. Mga pinsan. Mga Ma'am, happy birthday po. Ma'am, kanina po, joke lang po yun, ma'am. Hindi naman po kami nag-deliver po ng tiles. Iyo, aram ko na yan. Pero man yung 13,500 po, ma'am, seryoso po kami doon. Oo. Yes, Ano? ma'am, happy birthday, Oo. ma'am. Ito, ma'am, galing, ma'am, kay Ma'am Susan at sa mga mahal niyo po sa buhay, ma'am. Oo. At tanggapin niyo, ma'am, ang isang sobrang daming packages niya, Grabe ma'am. talaga, ano? At syempre, hindi makukompleto ang birthday ni Dato ka nanay. baka may birthday. Di sa araw ka Kung ni. hindi siya makaka-receive ng isang sash. Palawa ka naman dyan. Si Nanay Corona na lang parang Corona. Mrs. San Fernando na. Siyempre Nanay, tanggapin niyo ba? Meron marami po dyan sa pinsapin, may manok, may Rafa Bell's cake, meron pong black label, may lumpia. Meron po kami ma'am, ma'am? Chocolate buffet na may 10,000 pesos at marami pong black label. Ayan ma'am, kaya sana naman ay nasorpresa kayo sa aming munting handog po ng Jeffes Petals and Services. Talagang. Kasama po si Ma'am Susan. Grabe So, sorpresa. opo. Ano po nanay yung masasabi niyo po kay Ma'am Susan na nanonood po ngayon? Salamat. Salamat. Dahil maraming salamat. Marami pang birthday. Sana ganito. Wala ka naman tayo yan. At syempre nanay, hindi matatapos itong kaarawan niyo nanay kung hindi tayo magbibigay po ng isang mensahe po sa mahal sa buhay ni nanay, kapatid or anak. Anak, si Salyam. Ay, si Salyam. Ito po. Umabinsay ka doon. Maray na hapon sa inyo boss. Salamat. May bautag. Sa kuyang ina na may birthday. Sa pamangkin ko, sa tugang ko. Sa mga sinala, sa buyang compound kan sa kuyang magurang. Nagpasalamat kami sa imo hermana. Nakatao kaning mga surprise ang araw kaning. Oh, happy birthday Happy, man. happy. Birthday man ni mama. Birthday niya man. Oh, salamat. Kasi Happy New Year and Merry Christmas. Sinabay-sabay na ni Kuya yung Merry Christmas, Happy New Year, and Happy Birthday. Happy birthday. So, siyempre Kuya, isang hug and kiss naman po kinanay po. Palakpakan naman po tayo dyan, nanay. Siyempre, nanay, para may kulang po sa katawan po ni nanay. Bigyan po natin siya chocolate po, baby. 10,000 pesos. Ano po ka naman? Grabe na rin. Ako na makaluluwa ka dito. Medyo mabigat lang nanay. Kaya natin. At syempre, Kuya, maraming salamat po Kuya dun sa binigay yung message. So, sino pa po pwede yung message? Kapatid po ni nanay? Ay, kapatid po si nanay na nandito? Ayuda! Ayuda! Yan o. Salamat, happy birthday! Happy birthday niya. Yan. Isya. Isya. Salamat sa surprise. Merry Christmas, Happy New Year. Akala bin, sa TV lang kami makakailing ka di. Nakapda personal yung ginarayo. Yun na nga ni. At syempre nanay, nalaman din namin na may magbe-birthday din pala si Ma'am Asia. So si Ma'am Asia, Asia. Nasa si Ma'am Asia. Yan, iniiyon Si Ma'am na Asia. yan.
Oo. Dali na siya. Isa lang lang. So, Maisha, tanggapin niyo po ang chocolate. Bouquet. Yes, siyempre. Ngayon na, ano naman, ano naman po yung message niyo po sa kanila? Oh, message na siya. Yung message niyo po. Thank you. Sorry po kung magiging mapasaway ako. Yun lang. Yung sabi niya, sorry kung magiging mapasaway ako, parang advance na nagsabi. Ma'am, thank you and happy birthday po sa inyo po. And syempre na hindi makukumpleto ang kaarawan na ito. Syempre kung hindi natin kakantahan si nanay ng happy birthday. Oo, karantara kami happy birthday. Ayan, live na live pa rin tayo dito lamang San Fernando, Camarines Sur para kantahan si nanay ng happy birthday. So in a count and 3, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Isya! Happy birthday to you. So nanay, close your eyes and make a wish po nanay. Haji po na. Yeah po. Yay! Happy birthday po nanay. Happy birthday po. At siyempre nanay, meron kayong napakagandang candle na anong tawag po dyan. So blow your candle na po nanay para sa lahat po ng cake niyo po. Oh, sige. Sabay po kayong blow. Sabay. Halo yun. Yes. Pinakol. Ikaw. Tulungan mo na nanay. Oh, sige na. Sabay. Yay! Palampakan naman tayo dyan! So nanay, maraming salamat po at masaya po kami, naging parte po kami ng iyong kaarawan at sana po ay napasaya ka po namin. Kasama po si Ma'am Susan. Sobrang napasaya. Yes, mama, nanay, last message niyo po sa lahat po na nagmamahal sa inyo dito na sobrang dami at kay Ma'am Susan po na nagpa-surprise po sa inyo. Sana hindi na kami nagparahan ng marami. Marami kaming binili pang kanta. May surprise pala. May surprise pala. Paano na kami pagkakan? Walang problema din nanay, tutulong po kami kakain nanay at syempre nanay, sa handa nyo yan, ang dami-daming bisit at nagmamahal po sa inyo nanay, kaya po nanay, hindi po masasayang yung lahat ng handa nyo po ngayon. So nanay, once again po, happy birthday po. Happy talaga. So sa muli, isang nanay na naman ang napasayan natin dito lamang sa Fernando, Camarines Sur. Kaya sa lahat na magpapasurprise dyan, just message us on our Facebook page na nakalagay sa inyong screen. Sa muli, maraming salamat. Nanay, isang babay and flying kiss na po. Babay po. Flying kiss na, Nay.